guys, it's me, Viney, and welcome back to my channel. So in today's video guys, ay gagawa tayo ng tutorial video on how to check your load cells and network kay TPC guys. So paalala lang guys, itong video na to ay para lang sa ating system owner or dealer guys. Kasi sila lang yung may access ng kanilang account. And yes, today guys, ituturo ko sa inyo yung step by step kung paano kayo makalogin sa inyong account guys. And dun guys, makikita nyo yung inyong load cells at kung ano na yung lagay ng inyong network guys. So, shout out to my Team Thunder and Batang Malaban team. Sisimulan na natin guys. Let's go! Ang una nating gagawin ay pupunta tayo sa ating App Store. Pero kung Android yung ginagamit nyo, punta kayo sa Play Store. Pagkatapos, punta kayo sa search box. Search nyo yung Google Authenticator. And then, i-download nyo siya. Pagkatapos niyang ma-download, ayan, downloaded na yung Google Authenticator. Pagkatapos niyan, balik kayo sa Google Chrome para doon nyo i-search yung website ni TPC. Yan, search nyo tpcph.com/index.php. Tapos lalabas yung website ni TPC. Lagay nyo dyan yung inyong registered number. Pagkatapos, lagay nyo yung password nyo. Tapos, click nyo yung I am not a robot. Tapos, lalabas yung CAPTCHA. And then, click nyo yung verify. Tapos, pindutin nyo yung login. Pag successfully login na siya, lalabas yung ganyan. At may magte-text sa inyong 16-digit. Balik kayo kay Google Authenticator. Begin setup. Manual entry. Tapos, lalabas yung ganyan guys. Type nyo yung inyong username. Tapos, dyan sa K, ilagay nyo yung 16-digit na natanggap nyo kay TPC. Yan ay isang one-time password lang na kailangan mong ingatan. Kaya dapat, i-keep natin yung ating 16-digit unique code kasi one-time password lang yon. Pero, kung accidentally na-delete mo or nawala mo, pwede kang mag-request kay TPC about dun sa 16-digit code mo. Tapos mo nang malagay yung 16-digit code mo, click done, and then lalabas to. Yan guys ay minimum of 30 seconds lang yung nakikita nyong clock dyan. Mag-change yung number niya. Yan, antayin natin. Yan, nagkulay red na. Mag-change yan in a seconds. Yan, may bagong labas. Balik ka sa website ni TPC. Tapos, lagay mo dyan yung bigay na bagong number ni Google Authenticator. Tapos, click verify. Yan na guys, nakapasok ka na sa website ni TPC. Yan, makikita nyo yung lagay ng inyong network, yung inyong report ng load sales and all. So, wala pa siyang laman kasi kakabukas ko lang ng bagong account. And then, that's it guys. Thank you for watching!